Okay guys, so uh, yun yung unang table ko uh, sa so, TWC with our partner, uh, Sante. So alam nyo dati, Salveo kami, yung unang company. And then nung 2021 guys, nag-move kami. So, uh, bali naging partner supplier natin si Sante. And with Sante, we have uh, received many incentives like itong travel. So, okay. So, iyon, isang travel. So, ito yung mga pictures namin sa, ito, sa Penang, Malaysia to. So, makikita nyo to. I think sikat to, yung may painting sa likod. So, ito na isang post namin. So, national pang, ano, um, World Heritage Site kasi yung sa Penang, Malaysia. Okay, and ano pa yung mga nakuha ko? So guys, marami na din ako nakuha cash incentive dito sa TWC. I received around 47,964 as money back incentive. So may mga programs tayo na ganito sa TWC na may money back. I think nakita na to ng mga distributor natin. And syempre, more travels pa. May travel kami nung this 2023 lang. Nagpunta kami sa Boracay. So ito yung mga pictures namin guys. Share ko lang sa inyo. So, marami kami. And, syempre, napunta din kami sa Jeju, South Korea nung uh, June. So, guys, ang ganda pala ng Jeju. First time ko sa Korea. So, ito naging... <laughs> Kilala niyo to, guys, yung sino to? <laughs> hindi si, ano to, hindi si Kayo Sama to, <laughs> Dragon Ball. Uh, ako to, guys. So, na may mga costume-costume lang. Syempre, kami din to. So, uh, Nagpunta kami sa, nagpunta kami sa, syempre yung Chicken and Beer. Yung isang sikat sa mga, ano, sa mga pamilyar sa Korean Novela dito. So, nagchimik kami. And, guys, isang travel pa. So, this December, ako naman yung pupunta sa New Zealand. So, marami, guys, yung ta patabel talaga later on na may experience you din as you do the business. So, guys, hindi 2023 pa lang tong pinakita ko. 2024, guys, may ulit ako. So, another Asian cruise. Yung, di ba yung sa video kanina, 2022 yung cruise na yon. And um, ang pinuntahan namin doon is Singapore, Malaysia lang. So, this 2024, magtatabel ulit kami. Singapore, Malaysia, Thailand naman. So, guys, ano, ba, ano na ba yung nangyari? So, guys, from yung dating ako, ang dami nang nabago nung sumali ako dito sa TWC. Ay, eh, ba't nawala yung picture ko? <laughs> okay. <clears throat> so, hindi, to, hindi nagpapakita yung picture ko, guys. So, ngayon, guys, after joining TWC, Uh, isa, isa, na ako nagtituro sa online business, Facebook marketing, chatbot template, Facebook ads. And nakabenta na ako ng over a thousand, thousands, number of thousands of orders. Siyempre, naging more confident na din ako. Nagpe-present na din ako sa inyo ngayon. Uh, travel, gadget qualifier. So marami na ako nakuha dito guys. Hindi lang travel, pati gadgets. May nakuha ako, tablet, relo, um, ano ba ba, yung USB mic. And siyempre, kumita na din ako ng... In the past two years na pinartneran namin si Sante, kumita na din ako guys ng combined TWC and sante earnings na over 1 million pesos. And syempre ano yung pinakamaganda dito guys, full time tambay na ako. <laughs> so ano yung full time tambay? Ang tambay guys may time freedom pero syempre yung tambay na klase natin mayroon ding financial freedom. So guys, dito na ako nag na sa bahay ko. Ang bahay ko ang office ko. And sobrang ganda guys kasi I think yung pinaka worth it na, na nangyari dito is 24-7 kasama ko yung family ko. Mas nakilala ko yung mga anak ko. Mas naging mas close kami. And, and a lot better than before. Okay, so punta na. So yun yung kwento ko guys. ika short ko na. Ito yung, I think, ito yung, ito yung pinaka-topic talaga natin tonight. So, nung nagsisimula ako, sabi ko nga sa inyo, wala akong alam sa online business. Sa so online, hindi ako na nagbebenta and wala pa akong nabenta na over siguro 50 orders, ganyan. Pero guys, ano yung nangyari? Nung sumali ako sa Technowheel Creators, guys, nag-360 ang buhay ko. From an accountant, naging full-time tambay na ako na may time freedom and financial freedom. So, ano yung ano lang yung kailangan nating gawin kung gusto nating kumita talaga dito. Kung gusto yung kumita, gusto yung daanan yung dinaanan ko, syempre, i-duplicate nyo kung anong ginawa ko. So, sabi ko sa inyo, inaral ko to bago ko ginawa yung business. Sineryoso ko to. Hindi ito yung side business. Nung, nung nakikita ko yung benefit talaga ng business ng TWC, guys, sineryoso ko siya. And imagine, pinagpalit ko yung trabaho ko bilang head of finance, kumikita ng 200,000 para gawin dito ng full time. Okay, <clears throat> so ito yung question natin. Nung question mo siguro, ikaw na nagsisimula ngayon. Alam ko kung first time mo mang magbenta-benta, kung hindi ka pa nakabenta ng madami, alam ko ito yung question mo. Paano kung hindi ako magaling magbenta? Guys, paano ko masasabi na effective ang tools and trainings ng TWC. Guys, ako, sabi ko nga sa inyo, wala akong alam. Pero anong naging resulta ko? Guys, nakapagbenta na ako ng over uh, ng thousand numbers of orders. Over a thousand number of orders in the past two years. So ito, nung fourth quarter 2021, nung ito guys, nag-start pala akong magbenta-benta niyan. Medyo baguhan pa lang nakapagbenta ako ng 400 COD orders. And ano total value ng over 400,000 worth orders. So ito naman, January guys. Nung January, month of January lang. So ito, hindi pa to full time na, na nagbenta-benta. Parang part time ko lang siya ginagawa. Pagbenta ako guys ng over 144 orders in one month. So, ano yung total sales value noon? Over 280,000 pesos. Okay. Eh, ito, hindi ko na-update pala yung ano guys. So, i-add ia ko sana to Pero ito. So, ngayong month, ito, ngayong 2023, ng mga past months, nagbenta ulit ako. Para lang, syempre, mapakita sa inyo na effective pa din to. Guys, uh, July, August, around July and August, nakapagbenta ko ng over 100 plus orders in one month. Ngayong 2023 yon. So, guys, ganun kaganda yung system and trainings natin. Aralin mo lang talaga paano gamitin yung tools. And pag alam mo na talaga gamitin, pag naaral mo na, i-apply mo and improve mo pa yung alam mo. So ganun lang yung ginawa ko, guys. Mag-aral talaga kailangan aralin, hindi it Guys, kung sumali ka dito, ang isipin mo wala kang gagawin para kumita. Guys, hindi ito yon. Hindi hindi 999 lang yung bayad sa mga ganun. So uh, ito talaga is tinuturuan namin kayo na mag-business, mag-online business. Hindi ito investment, guys. Hindi ito sabi ko nga, hindi ito yung nagsasabi ng iba na bigay ka lang 100, magiging 10,000 yan. Hindi ito ganoon dito. Tinuturoan namin kayo paano mag-business. Paano mag-business online. And yun din yung natutunan ko dito. Okay, so guys, ano ba yung mga tools na ginamit ko para magawa ito? Guys, ito na yung topic natin tonight. These are the secret marketing tools to level up your sales. Dito ko lang din inaral sa TWC and over the years ini pinaganda namin to, inimprove pa namin to. And imagine 2023 version na ang ginagamit nyo ngayon. Malayo mas maganda sa ginamit ko nung 2020. 'Di ba? Mas matabaho dati. Imagine sobrang pinandali na ngayon sa inyo. So ito yung topic natin tonight guys and hindi ko na ito papatagalin. Pero before everything else, I just want to remind everyone na meron tayong, huwag tayong mag-shortcut. Kasi marami dito nag-shortcut dahil may alam na. Guys, kung may alam ka na dati, kung hindi ka pag gumamit ng chatbot dati, kung hindi ka pag gumamit ng ads dati, please start with zero. Anong tawag doon? Zero base. Mag-zero base ka. Ima think na wala kang alam pag-aaralin mo to. Kasi kung may alam ka na dati, and iaano mo dito, guys, advanced tong system natin. Sa Pilipinas, generally, hindi siya ginagamit. Sa abroad, sa multinational, sa buong mundo, gamit siya. Ito yung ginagamit ng mga, kung makita nyo, mga click panels, yung mga mahal na click panels, 5,000 per month, yung mga yan. Ito yung system, ito yung mga tools na ginagamit nila abroad. So, ito yung uh, suggestion ko sa inyo. Do your own style or aralin mo yung yung nasa TWC. And and if you want to really duplicate yung result ko, start with zero knowledge. Pag zero base ka, alisin mo lahat ng alam mo ngayon and think like beginner ka dito sa online selling. <clears throat> okay, so before everything else sa mga nag-shortcut dyan, guys, we don't want na normally kasi pag nag-attend ng mga trainings, nakita yung mga tinuro ko ngayong gabi, bigla-bigla magsiset up na ng page, magsiset up na ng chatbot, mag na ng ads or boosting na alam nila. Guys, huwag niyong gawin yon. Do not take the short route. Kasi nakita namin, yung mga gumawa noon, naubos yung oras kakaset up, hindi pa nila alam yung gagawin talaga. Hindi pa nila alam yung basic. So, lahat guys, before the automation, there is something na tinatawag na sales process. So bago pa yung mga tools, may meron talagang manual kahit internationally kahit mag-search ka. Yung tools na pinapakita natin to, yung mga ginagamit internationally, page, chatbot, ads. Tools lang siya, pero hindi make make pinaka-importante kasama dyan is yung sales process. Paano mo gagawin yung pagbebenta? Itong mga tools natin will accelerate, will multiply, will scale to 10 times or more yung benta mo. Pero importante talaga, aralan mo yung proseso, yung manual na part mo na. That's why, sa day one, or na talaga namin na day one, 14 days, do the 14-day challenge, yung magbenta ka talaga organic muna. Kasi kung hindi mo alam yung basic ng selling, yung mag-o-offer ka, mag-close ka, uh, may, kahit mag-tools ka niyan, kung hindi mo alam yung proseso, hindi mo maintindihan, hindi mo ma-apply ng tama. So, ano talaga, ito yung requisites namin before you start setting up yung chatbot later on, yung page, do the 14 day challenge may plano ang mag run ads and may plan and may budget ka so itong number 2 and bakit namin ni require to kasi guys kung uh, kung gusto mo makabenta gusto mo ba makabenta 50 to 100 plus orders per month magagawa niyo lang yun guys if mag run kayo ng ads kung hindi ka mag run ng ads Siguro sikat na brand ka na para magawa yon or influencer ka or sikat ka talaga pero kung normal na tao ka lang or normal na empleyado gaya ko dati kailangan mo magrun ng ads so kung mag-set up ka ng page mo chatbot mo pero hindi ka magaran ng ads sayang lang yung time mo naubos lang yung oras mo mag-set up pero hindi ka rin naman pala mag ad sayang so wag niyo gawin to tong mga tools na tituro ko mamaya o hindi kayo magaran ng ads and wala kayong budget pa sa ads. So number four, syempre may active ads manager account ka. Later on, malalaman nyo kung ano to. Ito yung gamit para makapag ng ads. Number five, willing to learn. So guys, ang topic kasi ng, ng chatbot, ng Facebook page, ng ads, sobrang lawak. Yan. So hindi talaga siya kayang aralin na yung baka expectation mo, one week lang alam mo na lahat. Hindi siya ganun. Until now, ako nag-aaral pa din ako. And imagine, I've been doing this for three years. So, dapat may willingness to learn ka, sobrang lawak ng topic. Pero pag nalaman mo yung potential ng mga tools natin, grabe, talagang mababaliw ka na ang laki ng potential talaga. Okay, winner's mindset. Uh, minsan kasi, uh, ito kasi, sa, sa ads kasi guys, later on pag mag-run ka ng ads, sa una, you will spend a lot. Pero over time, yung spending na yon liliit, pero lalaki yung kita mo. Ganon yung trend ng ads. So kung ikaw, baka nag-spend ka ng 5,000, wala ka pang benta, bigla, bigla sa sabi mo, ayoko na, wala namang kinikita. Guys, ang ang kita sa sa tools na tinuturo ko ngayon, normally happens on the third, fourth month. So nakita nyo, di ba yung kwento ko, third month? Sa third month, ako kumita ng 60 digits. Kasi sa third month siya talaga nag-momentum. Sa third month ko ng pag ng ads, doon gumanda yung result ko. Hindi siya yung one to two months pa lang, maganda na yung result mo. Pang long term talaga to. So that's why dapat may winner's mindset ka. Huwag kang titigil hanggat hindi ka kumikita. And syempre long term mindset. So guys, business to, pag business, pagpapasokan mo ba pang short term ka lang? Pag gusto mo ba bang mag-business pang one month, two months lang? So guys, itong business natin, kung gusto mo talagang ma-maximize ma yung income, yung sobrang laking income, need mo siyang gawin on a long term. Kasi sabi ko nga sa inyo, yung kita sa online business, generally lumalaki siya habang tumatagal ka. Kasi yung natututo ka, gumaganda yung result mo, nagiging kilala ka, nagiging kilala yung binibenta mo. Overtime. Hindi naman siya overnight, kilala ka agad, nakakabenta ka agad, marunong ka na magbenta. So that's why, guys, itong requisites na pito, uh, mark this, can you agree na nag-agree kayo dito sa requisites bago kayo mag-setup ng tools? Can you type agree, guys? Para alam ko na susundan nyo to, na hindi kayo mag-setup ng tools, unless na-meet nyo tong requirements na nasa screen natin ngayon. Can you type agree, guys? <coughs> okay. <coughs> okay, so thanks guys. Uh, may mga narinig, nakikinig pa. <laughs> okay. So, start na natin guys. So, let's start the topic natin tonight. So, yung mga tools, ito na yung ituturo ko sa inyo. So, there are four basic tools na ginamit ko to sell more than a thousand orders for the past two years. So, ano tong mga to? So, una, syempre, kailangan mo ng TWC dropshipping system. Ito yung 999 guys. Ito yung tools natin. Ito yung nasa dashboard natin. Yung TWC dropshipping system natin. Ito yung store mo and ito yung back office mo. Di ba? May website tayo. Yung tinuro sa day one, meron tayong product panel. May website tayo. May chatbot tayo. Part yun ng TWC dropshipping system natin. Your store and back office system. So, yun yung tinuro ni Coach Jim nung day one. And tonight, ang i-discuss ko, what are these three other tools that will help you level up your sales kung nagbebenta ka ngayon ng 10 orders lang paano mo siya magiging magagawa na over 100 orders per month paano nga ba syempre ako ito lang yung ginamit ko guys itong tatlong tools na to so yung Facebook page many chat ito yung chatbot natin na ginagamit for automated conversation and syempre yung pinakahuli And I think sobrang importante na na tool 'yung Facebook Ads. So ito 'yung tatlong tools guys na kailangan 'yong ma-implement para makapagbenta kayo ng more than 50 to more than 100 orders per month. Okay. <coughs> so daanang ko lang uh, I think na introduce na 'to ni Coach <coughs> Jim sa day 1. So ito 'yung unang tool na pwede 'yong gamitin na kahit wala pa yung ituturo ko ngayong gabi, mag pwede nyo nang magawa to. I-maximize nyo to guys, yung DFY tool natin. So meron na tayong ganito for coffee. So ano yung ano, sobrang dali na to kahit yung kahit senior ka, kahit, kahit siguro elementary, may intindihan to. Ano ba lang yung gagawin mo? Kailangan mo lang i-share ang DFY link mo para makabenta. Wala ka nang gagawin i-share mo lang, share mo sa sobrang daming tao yung DFI link mo for coffee. And bahala na yung chatbot, magbenta para sa iyo. I-approve mo na lang later on yung order. So number one and number five lang yung gagawin mo. So I think kahit hindi technical, alam naman siguro to, sobrang basic na to para hindi nyo pa to maintindihan guys. Kahit senior ka, kahit hindi ka ma-technical, pinadali na namin to through the DFY tool na meron. And lahat guys, later on, lalagyan natin yan ng DFY tool. So nauna lang tong kape, later on yung ibang products natin, gagawan din natin yan. Yung DFY tool natin. Okay. So let's start with the first tool. Ito yung pinakauna, the Facebook page. I think basically, alam niyo naman na lahat siguro kung ano yung Facebook page, di ba? So I think hindi ko na to explain para mabilis tayo. So ito lang yung siguro yung main question. Bakit nyo kailangan na gumawa ng Facebook page? Bakit hindi na lang sa Facebook profile? Ito siguro tanong nyo, no? bakit hindi na lang sa Facebook profile mag-post-post, -post magbenta? So there are, these are the three reasons bakit mas maganda magbenta through Facebook page. Una, <coughs> business activity needs, business venue. So guys, ano mas maganda? Magbenta sa bahay or magbenta sa, sa mall? Ano sa tingin nyo? Mas maganda magbenta sa bahay o sa mall? Sa mall, di ba? So parang ganun lang din yung Facebook profile sa Facebook page. Ang Facebook profile, sino lang ba makita niyan? Mga kakilala mo, mga dumadaan sa bahay mo, sila lang yung pwede mong maging customer. Pero, pag nasa mall ka, yung page naman, Facebook page, para siyang mall. Kahit sino, kilala mo man or hindi, pwede nilang makita yung binibenta mo. Yun yung kagandahan ng Facebook page. And guys, dinesign ni Facebook page, ni Facebook, ni Meta, dinesign ni Meta ang Facebook page para gamitin talaga for business. Yan talaga yung design nila. Intended talaga siya sa business. So parang mga nasa mall, intended talaga yon yung mga space na yon para magbenta, hindi para sa bahay, di ba? So yun yung number one reason bakit kailangan mo may Facebook page. Second reason is kung gusto mo ba na mag-install ng chatbot, yung kahit walang tao, walang nagbabantay sa store mo, may magbebenta. So guys, sa personal profile, hindi pa yan, generally hindi pa yan pwede. Pero sa Facebook page, pwede mong gawin yan. So pwede kang mag-install ng chatbot para kahit walang tao sa, sa store mo, pwede kang magbenta. May, may tagasagot ka. So syempre, kung may tagasagot, kung busy ka, mayroong nagsasagot, mas marami kang mabibenta. So, yun yung second reason. Pwede ka mag-install ng chatbot. And ang pangatlo, guys, ito yung pinakamaganda. So, ang, page, ang personal profile kasi, sabi ko sa inyo, ang pwede lang makakita niyan is um, yung mga kakilala mo. So, yung nasa friends list mo or friends of friends. Pero, sa page, kung nag run ka ng ads, kahit taga-ibang planeta pa yan, kahit nasa Mars pa siya, kung may Facebook siya, and tinarget mo siya ng ads mo, pwede niya makita yung binibenta mo. So, di ba ang ganda? Kahit, kaya nga kahit may mga OFW sumasali dito para mag-seller. Eh. Dahil sa page namin, nag kami ng ads na tinatarget mga OFW, mga nasa Hong Kong, mga nasa Middle East. And magagawa mo lang yan, guys, pag nasa page ka. So, guys, iba yung professional mode. Ha? Sa professional mode, pwede ka mag-boosting. So, hindi naman siya yung, yung personal profile talaga na traditional. Pero malayo, mas maganda pa din yung ads na pwede mong i-run gamit ang Facebook page. So, yun yung three main reasons bakit kailangan natin gumawa ng page. Okay, guys. o oh, I hope nakuha nyo yun. Uh, gising pa ba kayo, guys? <laughs> so, yun yung sa page natin. Yun yung reason bakit kailangan natin. Okay. Inom lang ako, guys. So, <clears throat> next topic natin is paano gumawa ng page. So, marami kasing gumagawa ng page dito sa atin na, na hindi designed for e-commerce. So, yung iba... For blogging lang kasi, uh, minsan hindi nila alam na may best practice pala sa paggawa ng page. So guys, ito yung best practice na ginawa na natin and marami na yung gumamit nito. And marami na din yung nakabenta gamit yung setup na to. So meron tayo sa TWC yung tinatawag natin na 4-piece. So ito yung guidelines for creating a Facebook page. So so daanan lang natin to guys, ano yung mga steps, product selection, problem selection, potential customer, and then yung paggawa ng page itself which is yung page setup na. So ito yung apat na step to create your page na best for e-commerce, for online selling. Okay, i-breakdown natin isa-isa itong -isa mga nasa steps na to. So start natin sa step 1. So sa step 1, pag gagawa ng page, ang, ano yung una mong gagawin? So yung iba kasi ang ginagawa, gumagawa na agad ng pangalan ng page nila. Ano Nag-set up na agad ng page, naggawa na, naggagawa, nag lagay na ng mga picture, etc. Pero hindi pa nila plinano, hindi nila ginawa yung steps na pinakita natin. So dito, step 1 natin, product selection. Bago ka gumawa ng page, alam mo na dapat kung ano yung ibibenta mo. Okay. So, guys, bakit mag-select ng product? Bakit hindi na lang lahat? Guys, ang best practice sa, sa e-commerce, sa online, sa mga nakakabenta talaga ng madami, ang setup talaga na ginagamit is one product, one page. Hindi halo-halo. Yung gumagamit lang ng mga halo-halo talaga na nakakabenta pa din ng madami, yung mga branded, yung mga sikat na. Like yung Nike, pwede na lang ilagay lahat ng product sa sa page nila. Pero sa mga normal na nag e commerce ang ito talaga yung ginagawa nila. One product, one page. So guys, step one. Gawin natin ang step one. Mag-select kayo ng product na ibebenta nyo. So for training, para matuto kayo, ito yung sinasuggest namin na pagsimulan nyo para matuto about online selling. So ito yung best seller namin na binebenta. Sobrang dami na naming nabenta, million-million na yung nabenta namin sa kape. And, it, and ito yung gusto namin pag-practice guys. So, guys, pili kayo. Comment nyo naman ano yung gusto nyo ibenta dito. Buscovi ba or fusion copy? So, guys, ang Buscovi normally normally, market namin for lalaki. Ang fusion copy naman is market namin mainly for babae. Pero both coffee, pwede lalaki or babae. Comment nyo naman, guys, kung ano yung pipiliin nyo dito na ibebenta. Antayin ko yung comment nyo, guys. Sabi ni Ma'am Elenita, Fusion. Si Ma'am Jocelyn, uh, Fusion. Ma'am Joy, Fusion. Buskovi, <coughs> uh, hindi pwede bot, guys. Ito yung, ito yung tinuturo na namin ngayon. Ano ba yung best practice? Isa-isa lang talaga. Kung gusto yung mat mas masundan yung ginawa ko dati, isa-isa lang. Tinesta namin, guys, yung magbebenta ng sabay. Hindi, yan, hindi siya effective, guys. Ang best talaga is isang product lang sa isang page. Hindi pwede bot, guys. So, sundan nyo lang yung training natin. So, okay. So, marami na namili. Buscopy, Buscopy, Fusion. Okay. So, yun na yung step one sa paggawa ng page. Pili lang talaga ng isa na yung market mo. Later on, pwede, kayo, pwede yung ibenta lahat. Pwede kayong gumawa ng sobrang daming page. Pero ito yung sinasabi namin ngayon. Huwag kayong magbebenta sa isang page ng dalawa, dalawa or more na product. Sa isang page, isang product lang i-market nyo. Yun yung best practice. Okay. Step 2 na tayo guys. Step 2. Sir, Facebook user. Sabi niya, timeline of Facebook page. Uh, it, it, it mga hindi narinig ni sir. Yung, ano <laughs> yung kanina. So, sa Facebook page na sir. Sa Facebook. Hindi sa timeline ng... Hindi sa personal timeline to. ah Sa Facebook page na to. So, itong tinuturo ko ng steps na ngayon is paano gumawa ng Facebook page. Okay, so, step 2 tayo guys. Problem selection. So, di ba nakaselect na kayo ng product na ibebenta nyo? Ang second step, pag nakapili na kayo, is identify the problem solved by the product na pinili mo. So, guys, sa mga pumili ng bus, ano tingin nyo ang masasolve ng bus copy? Sa pumili naman ng fusion, ano tingin mo ang mga problems na nasa-solve ng fusion coffee? Comment guys, comment sa step 2. Gawin natin ang step 2. So, pag tatanungin mo ang sarili mo guys for step 2, is ito. So, ito. Pag pinili mo bus, ito yung tanong mo sarili mo. Your product is a solution to a problem. What problem is it? sa pumili ng fusion, same question. Tanongin nyo sa sarili nyo, your product is solution to a problem, what problem is it? So, expect ko guys, hindi nyo ito masasagot kasi bago pa kayo. So, paano nyo ito masasagot? Guys, dito na papasok yung you know, tinuturo ni Coach Tim sa day one. Yung mag-explore kayo about sa sa product na ibebenta nyo and paano so ang basic guys is nasa TWC University courses sa sellers masterclass kung ang pinili mong ibenta is bus copy punta ka dito nandito sa pinakababa ng sellers masterclass natin Uh, boost and fusion copy exclusive product training. Kailangan mong matutunan ano ba yung futures, advantages, benefits ng binibenta mo. And syempre, paano mo malalaman yon Through training. So, meron na tayo guys training na nasa dashboard natin, Seller's Masterclass. Hanapin nyo dito, pwede yung nyo panoorin yung Sante Product Training. Meron din tayo, learn the benefits of Sante Barley kasi lahat ng products ng Sante generally may barley. And then itong nasa dulo, Boost and Fusion Coffee Exclusive Product Training. So ano pa yung maganda na gawin mo guys kung <clears throat> nagbebenta ka ng Boost or Fusion? Paano mo din masasagot tong pinakita ko? So ang pwede mong gawin guys, and ito yung best practice talaga, kung gusto mong makabenta later on, you need to ano guys, you need to try the product yourself. Dapat alam mo mismo ano yung lasa, ano yung nakasulat sa box, ano naka, nakasulat sa sa shea, nung ng binebenta mo. Kasi pag tinanong ka, ano ba yung lasa ng bus kopi? Hindi mo masagot kasi hindi mo pa nalasahan. Pag tinanong ka anong lasa ng fusion coffee, hindi mo masagot kasi hindi mo pa nalasahan. Pag tinanong ka uh, maganda ba yan sa sa pagtulog hindi mo masagot kasi hindi mo pa natay. So, ito yung suggestion ko guys, if you really want to be able to sell and master yung product na binebenta mo, you need to try the product yourself. So ano yung ano yung hack dito? Ano yung suggestion? Ang suggestion ko dito guys, kung gusto yung makalibre, ay hindi pala activated yung e natin. Okay, so ang suggestion ko dito guys, ano yung pinakamaganda? Later on, pag ano, under maintenance lang yung e-shop natin, the best uh, way na pwede mong gawin ngayon is aralin nyo na sa course and then you need to try the products yourself. Paano yung gagawin mo para hindi ka bumili? Guys, later on, once ma-activate yung e-shop natin, pwede yung makita dun sa promos, meron tayong 3 plus 1 promos. So ano yung gagawin mo lang? Hanap ka lang ng tatlong buyer. Tapos sabi mo, alin kapit, kapit, bahay mo na tatlo or office mate mo na tatlo? Sabi mo, oy, bili ka tig isang box. Tapos later on, ang kunin mo sa e later on is yung 3 plus 1 promo. Nakalibre ka ng na isang box. So yun yung suggestion ko sa inyo guys and yun yung hack na ginagawa na iba. Is ang binibili nila is 3 plus 1 para ibebenta nila yung tatlo free yung isa. And yung isa is para matry nila yung product mismo. So, later on, guys, yun yung gawin nyo. So, yun yung step 2, guys. So, nagsabi dito si Sir Ronald, heart disease, si Sir Paolo, boost for endurance. Yes, correct, sir, sabi ni Sir Nico Mendes. <clears throat> okay, so, yun na yung step 2. So, later on, once, once alam nyo na yung nasa course, and natangin na din yung product, masasagot nyo tong step 2 natin. So, for now, ako nasasagot muna kasi ako alam ko na eh. So ito, marami marami mina ako nabenta dito, guys. So for the purpose of this training, ang ibebenta ang ginamit kong example is yung bus coffee. So ang bus coffee, guys, ito yung mga nasusold niya. So ito yung minamarket market ko parate. Uh, ang bus coffee helps boost endurance, boost performance, boost longevity, and boost fertility. So ito ilan lang sa mga pwedeng maayos ng bus coffee. Pero ito yung ginamit ko na problem na gusto kong i-solve. Na gusto kong event gusto kong ipakita nang naso-solve ng ibebenta ko. Okay, so step 3 na tayo, guys. So alam niyo na yung product, 'di ba, na ibebenta nyo. Alam niyo na din yung problems na naso niya. Ang step 3, guys, ito na. Identify buyer's persona. So ang gagay mo lang dito is mag-identify ka ng sino ba yung bibili ng product na ibebenta ko. So, paano mo magagawa yan? So, guys, same as step 2, sasagutin mo lang din a similar question. Ito yung step 3 natin, guys. So, your product is a solution to a problem. Whose problem is it? Whose? Sino ang may problema ng mga problems na nabanggit natin sa step 2. So guys, comment naman based dito sa mga problems na to. Ang, sino yung mga may problema nito guys? Comment nyo naman ngayon sino yung mga tao na maayos yung problema ng buscopy. So ito yung mga problems guys. Identify mo sino, anong edad, anong location, anong... Anong gender ng mga taong ito, yung mga may problema ng problems na nakalista sa screen natin ngayon. So sabi ni Ma'am Joy, men, yes ma'am. So mas, mas detalyado, mas maganda guys. Maganda, ilagay nyo yung age, ilagay nyo yung gender. Kung pwede, ilagay nyo uh, ano, like ano yung mga hilig yung mga lima sabi mo mahilig sa nightclub club na, na lalaki na age 50 mga ganyan pwede yon okay sabi ni sir ni comedes senior citizen ah, lalaki and babae sir Di ba, more on male dapat siguro no old and middle aged men yes sir elderly uh, elderly men ba to sir jan since busco Uh, later on, Sir Jose, sa ano sa e shop natin, so under maintenance lang siya today. Antayin lang natin na ma, ma implement yung mga updates natin. Old age, sabi ni Facebook user. Driver, yes, pwede to. Driver, di ba? Pampa sa endurance and performance. Athletes, tama, Sir Nicomedes. Yung mga walang anak, sabi ni Sir Ronald, yes people with bad habits medyo parang parang generic tong Sir Clark na ah. people with bad habits baka bisyo yung gusto ko sabihin dito people na may mga bisyo pwede alcoholic middle aged men yes sir ay yes ma'am joy ito yung mga stress sabi ni Sir Paulo age 40 especially male yes So, ganyan guys yung ginagawa namin for step 3. Ina-identify namin. ba pwede mong sabihin, mga age 40 and above na male na taga Ilocos. Depende na yan sa gusto mong targetin. So, ito, sabi ni Ma'am Resi, men 50 years old up. Yes, men elderly, mga walang anak. Yes, male 50. Acidic child, pwede ba yung fusion copy? ah uh, kung bata, ma'am, baka hindi pa muna siya dapat magkape pero pwede pwede ang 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 fusion coffee natin mild lang siya pwede siya sa mga acidic pero ito kasi sabi mo acidic child <laughs> baka baka bata pa siya para magkape pero pwede ma'am pwede sa mga siguro mga teenager na or or age 18 na nabab na students who study overnight Uh, kung pwede sa kanila yung kape, pwede siguro. Athletes, bodybuilder, yes, pwede. Acidic, yung fusion, pwede. Okay, guys, so I think nakuha niyo to. So ganun lang yung pag-identify ng step 3. So sa amin, minsan mas detailed pa yung nilalagay namin. So mag-sample ako sa inyo. Ay, hindi pala. Wala pala akong example. <laughs> so ang sample ko na lang siguro, ang nilalagay namin dyan, <clears throat> is yung nilalagay namin sa targeting sa ads namin. So normal nilalagay namin doon ano yung age like 40 to 65 plus male location nil, uh, depende kung ang pwede mong targetin Luzon lang or buong Pilipinas then ano yung mga hilig niya nila so halimbawa nilalagay ko uh, nilalagay ko mga mahilig sa coffee, uh, mahilig sa organic mahilig sa weight lo ay sa mga uh, gym mga athletes mga ganyan So, mas detail yung nilalagay namin for step 3. Later on, matutunan nyo din yon kung paano. Okay, so sa step 4 na tayo. So, ito na yung pinakalas na part sa paggawa ng page. And ano yung gagawin mo lang dito? Ang gagawin mo lang sa step 4, guys, is i-compile mo lang ang ginawa mo sa step 1 to 3. And then, gagamitin mo yung mga information na yon para gawin yung page mo. So, syempre, yung product, maganda ma-incorporate mo sa page name mo, sa wall cover mo, sa mga profile picture mo. Yung problem na nasa-solve ng product mo, pwede mo ilagay sa description, pwede mo ilagay sa mga post mo, kung ano yung mga naayos. Potential customer, pwede mo siyang ilagay sa page name or sa mga pictures kung ano yung mga expected mo na itsura nila. So mag-sample tayo na mga ginawang page ng iba dati. So guys, pwede nyo, huwag nyo siyempre gayahin. Mas maganda, mas unique yung pangalan ng page nyo. Depende si tina-target nyo. So alin ba, pwede yung ano ba, fertility copy permen, di ba? Pwede rin kung ang tina-target mo, athletes, athletes copy for men. Mga ganon. So ito yung mga ginawa ng iba dati. Men's copy, men's premium copy, ang maganda dito na nakikita ko guys is itong nasa baba, Men's Endurance Coffee. So anong kagandahan nito? Nilagay nila anong product na binebenta Copy, nilagay niya. Yan yung product na binebenta Nilagay niya anong problem na nasa solve sa step 2. Ito, Endurance, nilagay niya. And sa step 3 guys, nilagay niya sino yung potential customer. So men, nilagay niya yung men. And nilagay pa niya sa profile picture ng page niya, yung lalaki and babae na magkaharap. So medyo binibigyan niya na idea yung mga buyer. So ito yon guys, sample page later on. itay yung gumawa ng page later on pag, pag na-meet nyo na yung requirements for uh, setting up yung, ano, yung prerequisites na pinakita ko kanina. Okay. So guys, one product, one page talaga. So ito, in-emphasize ko na ng una, emphasize ko ulit. Paggagawa kayo ng page, one product lang ilagay nyo. And another reason na yun yung ina-advise namin, bakit ina-advise talaga namin to. So guys, natry ko na dati magbenta ng more than one product sa isang page. Hindi talaga siya effective. Naguluhan lang ako. So minsan yung, yung naghahalo-halo na yung tanong. Yung pang bus copy, na ilalagay ko sa, uh, parang ang ay ang na, ang alam ko was about fusion ko pinagugulo yung knowledge na ano and and bumagal pa actually yung benta ko and guys nung ginawa ko na one product per page na lang na, na doon ko nalaman kung bakit ganun yung ginagawa ng iba mas mabilis ka makakabenta pag isang product lang yung nasa page mo imagine wala nang option yung buyer mo hindi na siya mag-iisip pag nilagay mo yung fusion doon and boost, mag-iisip pa sila, ano kaya, boost or, co or fusion, hanggang sa hindi na sila bumili. Pero pag isang product lang nasa page mo, hindi na sila mag-iisip. Ang iisipin na lang nila is, anong promo ba yung bibilhin ko? ba diba? Hindi na sila pipili. Wala ng analysis paralysis. And another reason na maganda na isang product lang is ito guys, imagine yung isang product like kopi halimbawa, binenta mo sa 100 na tao. Tingin mo, hindi mo ma-master paano ibenta ang buskopi? Siguro naman, pag tinanong ka ng 100 na tao, tinanong ka, ano yung kagandahan yan, uh, magkano yan, sure ako ma-master mo paano sagutin and ibenta ang bus copy. So mas bibilis na gagaling ka sa pagbebenta ng bus copy, di ba? And ano yung another advantage nun? Guys, kung ano yung skill na ginamit mo to sell bus copy, more or less, same lang yung gagawin mo sa fusion copy later on. Same lang yung gagawin mo sa barley juice later on napabilis ang pag-upgrade mo sa marketing skill mo. Ang marketing skill mo talaga guys, ang magpaparami ng benta mo. So yun yung kailangan nyo. Ano, so marami sa inyo, first timer, di ba? First time magbenta-benta. Kung gusto nyo gumaling agad, magbenta kayo isang product lang. So like buscopy lang para mapabilis yung paggaling nyo. Okay, guys. ah uh, ma'am, nagtanong si ma'am Jason. Ma'am, uh, around, before, before, after 9 siguro, matapos na tayo. Pero, hindi, uh, hindi na tayo abot ng 10. Okay. Marketing skills, sobrang importante nito guys. And yun nga, the reason gagawin natin ang one product, one page para ma-master nyo ibenta yung pinili nyong product ng mabilis. And later on, pag gusto niyo magbenta ng fusion, gusto nyo magbenta ng barley juice, same skill lang yung gagamitin nyo. And mas madali na kayong makapagbenta. Okay guys, so page setup demo. So ang, ang supposed to be gagawin natin guys, is i-demo natin kung paano gagawin yung page. Pero um, dahil limited time tayo, so, hindi ko na ituturo sa inyo, i-demo. Pero ipapakita ko sa inyo saan nyo papanoorin to. So guys, paano mag-set ng Facebook page? Punta lang kayo sa Courses, Sellers Masterclass. And then, punta lang kayo dito sa tool Setup. So makita nyo dito sa Tools Setup, yung How to Build a Trustworthy Business Page, Facebook Page Setup. Itong dalawang lesson na to guys, panoorin nyo para ma-master nyo paano mag-set up ng Facebook page. So ito guys. So so expected din guys panoorin niyo lahat. Syempre wag kayong mag-skip ng mga nasa nandito. So ang, ang maganda dito is yung mga selling fundamentals na course natin, oh. Organic marketing. So itong part na to is dito, how to build a trustworthy business page and Facebook page setup. So guys, ito yung tingnan niyo later on. Okay. So Guys, yun na yung about sa Facebook page. So bago tayong mag-proceed, baka may question kayo bago natin uh, simulan naman ang next topic natin which is chatbot naman. Baka may question kayo, guys, about sa Facebook page naman. Okay, mukhang walang question. So guys, start na natin. So guys, sobrang ganda ng uh, setup ng pangalawang tool na i-discuss ko sa inyo. Kasi ano, ano yung, purpose ba ng chatbot na to? Ang chatbot kasi guys, is ito yung nag-automate ng conversation. So instead na ikaw ang mag-explain ng alabawa, ano yung benefits ng product, di ba? ano ba yung reseller program, guys, yung nung nag kayo, ang karami ang nag-explain talaga diyan, hindi kami. Ang nag-explain sa inyo about sa TWC seller program is yung chatbot namin. And same din sa selling. So meron din tayong version niyan ng mga chatbot na 'yan for selling. And ito yung nagpaganda guys kasi dati ako, nung, imagine nagbebenta ako ng 100 plus orders dati. Imagine kung walang chatbot. So, ang nag i normally, guys, around, siguro around 1,000 yung nag-inquire, around 100 lang yung normal na bumibili. So, imagine sa 1,000 na nag-inquire, wala kang chatbot. manu mano mong sasagutin. Di ba ang hirap? Pagod na pagod ka, <laughs> kanong kakasagot. Pero dahil may chatbot, guys, ito na yung nagpadali ng buhay natin. So, ito yung reason na kahit part-time yung iba dito, nagagawa to, nakapagbenta sila. Um, kahit tulog sila minsan, gaya ko, may, normally tulog ako sa umaga dati nung nagbebenta ako, hapon lang ako nakakasagot. And yun, kahit walang kuryente, kahit walang internet, basta na set up mo na yung chatbot mo, may sasagot para sa'yo. Sobrang ganda talaga ng tools na to guys. And um, okay, i-sample ko lang sa inyo kung gaano kaganda to. So, meron na tayong mga nabenta, guys. Mag-sample mag lang ako sa inyo, guys, ng sale. Okay. Okay, sample tayo ng mga buyer. So, guys, karamihan ng mga binenta ko the past months, uh, automated na sila na lang mismo yung bumibili. Yung, yung hindi ko pa... Uh, Nung hindi ko na baga clinoclose, sila na mismo yung bumibili. So sample lang tayo. <coughs> okay, nakita niyo ba to guys? So ito mga old buyers ko. Okay. So guys, uh, ano ba yung start nito? So, pakita ko lang yung this yung start. So, di ba may page tayo later on? Pag nagbebenta ka, may page ka. Open ka lang yung page. So, pag nag ka ng ads, uh, normally, magko-comment sila sa page mo, di ba? may eh, pakita ko lang din dito. Okay. So, di ba gagawa ka ng page? Later on, mag install ka ng chatbot sa page mo. So, isa sa mga magandang feature ng chatbot, guys, is yung comment reply, auto-comment reply. So, ano ba yung power ng comment reply? So, di ba may mga post ka later on sa page mo? Medyo, medyo delayed ata, guys. Naglo-load lang. Antayin natin mag-load yung page. Oh, parang ayaw ah. So ito halimbawa. yung page. Okay. Loading talaga guys yung page ko. Okay. Hintayin lang natin ng konti. So ito guys, uh, may separate dashboard ang chatbot. So ito yung dashboard ng chatbot, makikita nyo dito ngayon. So, uh, later on, meron siya yung parang inbox, parang messenger. Same sa, di ba, sa messenger natin. So, kung anong pumapasok later on sa messenger mo sa page, pumapasok din siya sa many chat na dashboard. And like ito, nagtatanong si Sir Noel, ilan naman ng isang box. Ganyan. So, like yung mga buyer ko na pinakita ko kanina. So, sample natin si Sir Luigi. So, si Sir Luigi, uh, nag-message siya sa page, papasok din dito sa mini at And dito parang makita mo yung mga conversations din dito. Okay, hopefully okay na. <coughs> so, okay. So, guys, makita niyo to, nag lang, merong mag reply So, guys, hindi ako mano-mano nag reply sa bawat comment. So, imagine tong madami, sabay madami na comments dito loading ah. Okay. Okay, so like ito guys, imagine 1,100 comments. Pero dahil may chatbot ka, lahat ng nagko-comment dito, may auto, ino-auto-replyan ng chatbot natin. So makita nyo to, di ba? May mga nagre-reply agad. So guys, hindi ko minamano-mano to. Ang chatbot natin, ang automatic nagre-reply sa bawat tao na to. And ang kagandahan pa nito, once nag-comment sila, sesendan na siya ng chatbot ng message para bentahan na sila. So, so lahat to, ang dami. So later on, like si Sir Luigi, nag-comment lang din siya, napasok siya sa page ko, binentahan na siya ng chatbot. So, kahit walang tao baga na mag, magtitingin sa page mo, pwedeng makabenta ka. So, ito yung power ng chatbot natin. So, sample ito. Okay, sir. Uh, Luigi, ng June 27 to 2023. Imagine, 1pm siya. 1pm siya. Nag-comment nag siguro, then nag-message na siya ng chatbot natin. So, sabi niya, how much per box? So, 1.42 p.m. So, ito, ang chatbot, din na siya ng parang scripted na message. Automatic na to, isesend niya. Standard pa rate. Kahit sino mag-message, ganito yung isesend niya. So, ito, nag-aanuhan nag lang din siya. Okay. So, tingnan natin kung bumili na si sir. <coughs> So guys, lahat to chatbot pa. Pero pwede tayong pumasok, mag dito. Pero kung alinman nakita niyo dito, parang robot lang, ibig sabihin chatbot 'yan. Kung may picture 'yan, uh, ibig sabihin tao na. So sabi dito, nag-confirm yung chatbot natin alas 2, 'di ba? 142 lang kanina, alas 2, 2:14 PM nag-confirm yung chatbot, naka-order ka na ba, sir? Sabi niya, naka-order na daw siya. 'Di diba, bang ganda? And then guys, nakita ko na lang sa kailan ko ba ni replyan. So imagine guys, uh, hindi ko siya na replyan, na replyan ko lang siya para i-confirm yung order niya alas sa na ng gabi. Imagine umorder siya alas dos. Ako dahil busy ako that time. So sobrang ganda nito siguro sa mga empleyado like like aliwa, after six ka pa pwedeng mag-reply, di ba? So ito naka-order na si Sir Nakita ko sa dashboard ko, ay but may order pala sa may umorder pala sa page ko. So tinik na tinignan ko lang sa dashboard natin sa TWC. And then ang ginagawa ko kasi best practice to guys is magko-confirm -co ako sa sa address niya kasi minsan mali-mali nilalagay nila. Pero pwede nyo hindi gawin tong step na to pero kung gusto niyo na mapataas yung yung accuracy ng delivery niyo, is mag-confirm kayo gaya ng ginagawa ko. So, ito, nag-confirm ako. And then, sinend ko na yung shipping days. Nag-send na yung chatbot. And then, yung thank you message. So, guys, imagine, ang ginawa ko, wala akong sinagot sa, na tanong sa buyer ko. Chatbot lang yung nagbenta sa kanya. Ang ginawa ko na lang, nag-confirm na lang ako. Imagine, alas dos siya bumili, alas sais na ako sumagot. So, ito guys, ang maganda nito guys, <clears throat> pag may mga buyers ka na ganito, i-maintain im mo lang yung loyalty nila, bibili at bibili ulit yan. So, si sir actually, repeat buyer siya, bumili ulit siya sa akin dati. So, ito, after some days, kinukulit siya ulit ng chat, but sir, nag siya, may promo kami ngayon. Sabi niya, may 3 plus 1 kami na promo ngayon, 1, 3, 4, 9 lang, bili ka sir. Guys, ito, umorder ulit si Sir Luigi. Imagine guys, yung ganda ng chatbot, di ba? Bumili na, napabili na siya dati, wala kang ginawa, bumili yung buyer mo, ni-reply niya yung comment, nag-order na, nag-confirm lang ako ng order, tapos ito, bumili ulit, napabili ulit ng chatbot natin. Pangalawang bili na niya. So ito, hindi ko pa na-remind si Sir. Ito, pangatlo pala. <laughs> Pangalawa kanina, di ba? Umorder siya. <coughs> Bumili siya. Pangalawa. Umorder siya ulit. Pangatlo. Guys, ito. Ito, pang-apat. Pangat eh, pangatlo ata ito. Parang naulit lang. Pangatlo na order niya. Guys, hindi ko pa siya na up ulit. Pero baka pabilihin ko ulit. So, yun yung kagandahan ng chatbot, guys. Kasi, aside from napabili niya ng una, na-reply niyong comment, pwede mo pa silang pabilihin ng paulit-ulit. Basta, syempre, maganda yung offer mo. I-maintain mo yung, alagaan mo yung customer mo, baga. So, yun yung isang kagandahan. So, isa, isang sample lang to. Hanap pa tayong isang sample. So, marami dito, guys. Marami nag-repeat buyer sa akin. Okay, check ko lang kung nag-ano na si Sir Genie so ito si Sir Jimmy din, same example guys. Tingnan natin kung paano siya bumili din dati. <coughs> so guys, ito July 30, imagine gabi na, nag-message siya, 7.14pm. So normally siguro ikaw, kumakain ka pa lang yan. Pero dahil may chatbot tayo, chatbot na naman yung tatabaho nito. So, send na naman siya. Same message. Standard message. Ito, more details. Click-click lang yung buyer natin. So, 7.14 kanina, guys. Ito, sinesendan lang siya ng scripted message ng chatbot natin. And guys, nakita ko na nung that time, nakita ko nag-order na pala siya alas 9 na ng gabi. So, ang ganda, di ba? Kahit busy ka, makapagbenta ka pa din. So, ito, 9 p.m. ko na siya na-applyan and yon umorder na siya. So, ito nung July 13, guys. So, imagine yung effort ko. Hindi na ako nagbenta, hindi na ako nagpakabagod, mag-explain-explain, explain, chatbot na lang. And then later on dito guys, bumili ulit siya. So tingnan natin. Ayun ito, nung Nung inoperan siya ng una, sabi niya, ay, meron pa yung stock ko. So, hindi pa siya bumili. Guys, pangalawa, umorder na siya noong August. Ito, ang dami niyang beses na pinis. Ito, so, nag-order siya, second order niya, ito. And then, kailan to? Ngayong August 31 din to. Please repeat my former order, sabi niya. Umorder ulit siya. Kailan ba to? Ito din ba yun? Ah, ito lang din yun, guys. Sa so, second order niya, pinapaulit niya yung order niya na una. Imagine ang ganda niyan, chatbot lang, yung nagpapakaos sa kanya. So, guys, ito, ako na to, nag-reply, may picture na, makita nyo. So, sabi ko, thank you po, process na namin, thank you. O, oh, imagine, ganun lang yung effort ko. Nagte-thank you lang ako, nagko-confirm -co lang. Ito, guys, September, umorder ulit siya, oh. And guys, November, umorder siya nung 7 lang, umorder siya ulit pang apat na order na niya. Ang ganda pag inaalagaan mo yung customer mo guys, di ba? And guys, ito, automated lang talaga to. Imagine yung chatbot na yung nagpapalo up para bumili ulit sila. So ito, nag-confirm lang din ulit ako. So guys, dalawang example na yon. I think enough na siya para makita nyo yung ganda pag may chatbot ka. So automated talaga na benta. Pero guys, explain ko din, manage ko lang din yung expectation nyo. Hindi lahat, <laughs> hindi lahat ng bumibili, walang, hindi matanong. kaso siguro nung nag-seller din kayo, baka kayo, marami ding tanong. So minsan may mga buyers din na ganoon Pero ito, pinapakita ko lang sa inyo. Majority up ni nang nabenta ko nung the past months, halos hindi ko sila kinausap. Hindi ko sila chinat bumibili na lang sila, nakikita ko na lang sa, sa orders, na meron akong order, and then pinaprocess ko na lang. And ito yung kagandahan nitong mga, ano, <coughs> itong mga repeat buyers. Imagine, marami akong buyers dito, guys, like itong sa Buscopi na 3 to four times na silang nag-order sa akin mula nung unang bumili. Di ba ang ganda nun? Buwan-buwan may buyer ka, or minsan hindi pang isang buwan, hindi pa tapos yung buwan, bumibili ulit na, na, ulit sila. So yun yung kagandahan din ng products natin kasi lalo yung mga health products. Bakit? Kasi sobrang highly consumable siya. Imagine, ibig sabihin, pag nagustuhan nila yung product na binenta mo, pag naubos, bibili ulit sila sa'yo. Like itong kape natin. Pag naubos yung kape, bibili ulit yan. Ikaw ba pag gusto mo yung, yung buskopi, hindi ka bibili ulit? 'di ba? Bibili ka din. So ganun yung paulit-ulit siya. Bas ang importante lang alagaan mo siya. And <coughs> 'yun. <coughs> Makakabenta ka ng madami. So gan guys, ganun yung power ng chatbot. Uh, maraming features itong chatbot. Hindi ko na ito i-explain. Pero ito pinakita ko lang yung power ng chatbot. And, um, okay. <coughs> so, bago ko explain to, pakita ko muna. Saan ba? Ito may nagtanong na si Sir Paul, si Sir Ronald. Paano ba set up ng chatbot? So guys, meron na din tayo yung training dyan. So nandito din yan. So hindi ko na din explain kasi abutin tayo ng past 10 or baka midnight na. So meron tayo dito. Paano ba isi-set up yung chatbot pag may page ka na? So syempre una, dapat may page ka bago ka mag-set up ng chatbot. Pag may page ka na, panoorin mo tong course dito sa Seller's Masterclass. And then tignan mo dito sa Tool Setup. After ng paggawa ng page, nandito naman yung mga topics about many chat. So ito, many chat setup. Many chat set greeting text and default reply, overview, testing, design and logic. So itong testing, design and logic, paano mo itetest kung gumagana talaga yung chatbot, And paano ba yung design niya? So, so lahat ng chatbot guys, lahat ng chatbot templates, iba-iba ang design. Maaring ganito yung setup namin, ito tested na namin to, sobrang dami nang nabenta. Maaring pag pumunta namang sa ibang naggagamit ng chatbot, iba yung setup. So per template kasi to guys. And ito yung gusto kong i-discuss sa inyo. Alam nyo ba magkano yung cost ng paggawa ng isang template ng chatbot? So, di ba parang scripted na to, May mga automation na to. Alam nyo ba ang cost ng pagpagawa ng isang template lang sa bawat page? So, guys, pag mag ka ng gagawa nito ng chatbot template na binigay namin sa inyo ng libre, it would be worth around 16 to 25,000. Around 15 to 25,000 pesos per template. And guys, dito binigay na namin sa inyo hindi lang isa ang current templates natin na para sa selling is nasa apat. And dadagdagan pa namin yan later on. And ini-improve namin yan over time. So guys, imagine getting four chatbot templates for free that's already worth 60 to 100,000 pesos pag pinagawa mo sa iba. Pero ito, ibibigay namin sa inyo ng libre. So may nagtanong dito si Ma'am Jean kanina, may training din po ba how to make chatbot, mini-chat? Ma'am, hindi na namin, hindi uh, Sep, ang <clears> halawa <throat> kasi talaga ng topic ng chatbot pa lang. Imagine isang chatbot template pa lang itong pinakita ko sa inyo. So hindi namin actually tinuturo yung paggawa ng chatbot. Pero tinuturo namin dito is paano mo gagamitin ng template, paano install yung template para uh, makabenta ka gamit yung tools natin sa TWC. Kung paano mo siya aralin, ma'am, inarali ko siya siguro ng 6 months to 1 year, paano gumawa ng chatbot template. So, imagine ganun siya katagal bago ko natutunan talaga paano gawin yung ano. Kasi maraming features ang paggawa ng template. So, titignan, pakita ko pa lang sa inyo. Chatbot flows, rules, sequences, keywords. Yan yung kailangan mong aralin kung gusto mong gumawa ng chatbot templates. Flows. Sa isang flow pa lang, yung pagde-design nito and tinetest namin to ah. hindi ito yung gagawin mo lang, itetest mo pa to Kung gumagana siya, kung effective siya. So isang flow pa lang tong ipapakita ko sa inyo. Ganito siya kadami yung laman. Ito, ganyan niya siya, ganyan yung itsura niya. Imagine yung itsura nito, guys. <laughs> so ito, pipil up mo lahat ng information niyan. So ikaw din gagawa ng mga text niyan, ikaw gagawa ng mga pictures niyan. Isang flow pa lang to. Sa bawat template maraming flows guys. Ito, lahat to flows 'yan. May mga rules pa tayo. May mga sequences pa tayo. May mga keywords pa tayo. So kung gusto mong aralin talaga to, merong sa sa Google, but honestly, I think yung basic yung fundamentals, it may take you kung may time ka, maybe 1-2 weeks. Pero yung concept talaga, it will take you a long time. Kasi dapat, may actual na paggagamitan ka. Like ito, nagbebenta kami. Tested na tong template na to. And we have sold millions using this template. 10,000 or more na number of orders gamit ang template na to. So tested na talaga. So you need to test syempre kung gagana. Kahit gumawa ka ng template, hindi mo naman test kung gumagana wala din. So ito guys, yung part na tinuturo namin dito is how to use ManyChat mainly. Yung template meron na dyan, existing na to. Install nyo na lang. So ginawa na namin. Sasabi so, sabi ko nga sa inyo, kung gusto mong mag-hire, maggagawa lang ng template na to. It's worth 15 to 25,000 per template. So guys, ito lang. Summarize ko lang. <clears throat> so sa 999 nyo, may pre-training na kayo, 3-day e-commerce bootcamp. Meron na kayong dashboard na ganito. May back office, front office, may websites na din kayo, may media library na kayo. Nandito na lahat, ida-download mo na lang, pati yung text nandito na, ikakapi mo na lang. And may e-cash na din. Nandyan na lahat. <coughs> so, meron na din tayong groups. Meron na tayong mga GCs. May mga support ka ng sponsor mo, ng mga ka-team mo. May websites na din tayo. So, tingnan natin yung mga websites natin. So, like ito, website natin. <coughs> So, 7 websites, guys. Lahat yan, guys, kasama sa 999 mo. So, guys, gusto ko lang malaman kung tingin nyo sa 999, sulit ba yung nakuha nyo sa TWC? Comment naman, guys, kung tingin nyo sulit yung 999, 999 nyo. Sa akin guys, yung 5988 ko dati, sobrang sulit sa 3 years ko dito. <coughs> Ay, dami Facebook user. <coughs> okay guys, so guys, alam nyo ba na dati, ito yung kailangan gawin. Kailangan nyo pang mag-set up ng Facebook page, chatbot, para makabenta dati. Pero meron dati yung mga sinasabi, ay hindi ako teki, ay senior na ako, hindi ko na kaya mag-set up, set up yan. Guys, lahat talaga ng ano, ginawa na namin sa TWC para wala na, wala na talagang masabi. So, guys, alam nyo ba na meron tayong DFY tools. So, yung pinakita ko kanina, yung DFY for coffee, di ba? Sa so, DFY for coffee, guys, wala na kayong gagawin. Hindi nyo na kailangan gumawa ng page. Hindi nyo na kailangan gumawa ng chatbot. Ano yung gagawin nyo nilang? I-share nyo na lang tong mga links na to. Yung nasa dashboard nyo, meron doon, DFY link. I-share nyo na lang ang magbebenta na para sa inyo, yung chatbot na namin, yung page na namin, yung sales team na namin. Ang gagawin mo na lang, mag-approve ka na lang ng order. So, <clears throat> so kung gusto mo maging techie, gusto mong mag-setup, setup, pwede mo yung gawin. Pero kung ikaw, hindi ka technical, uh, tingin mo hindi mo na kaya mag-gawa ng mga page chatbot, guys, meron tayong DFY para dyan. Lahat na talaga sinolusyonan namin para sure kami na magagawa mo tong business na to. So, salamat sa mga nagsabi na sulit. Sabi ni Sir, ay, Ma'am Jocelyn, di lang sulit, super sulit, sabi niya. <coughs> okay, guys. So, ito, yung mga chatbot natin. Okay. And ito na lang, di ba? Pag may order ka, makita ng dashboard natin, ay ito, i-review mo to kasi nag-order sa, sa DFY link mo. Wala ka nang gagawin, guys. Di ba, sobrang ganda talaga. Gawin mo ang page, gawin mo ang chatbot, maganda. Pero kung hindi mo kaya, meron pa din tayo dyan, DFY tool para sa inyo. <coughs> Uh, sir, uh, ito may tanong si sir. I think sakto lang to sa sa third na tool na i-discuss natin. Basta may order sir pag gumawa ka ng page and chat, but kung tama yung pagka-install mo ng tools natin, makikita mo yan sa dashboard mo na nililitaw sa pending order. And then yon, kailangan mo na lang i-review yung order nila. Okay, sabi ni Ma'am LB Woods sulit pero di pa ako ta takey. Baka ito, ma'am, yung DFY, hindi mo na kailangan mag-set up ng page and chat but DFY lang. Magagawa mo tong business na to. Okay, so sakto tayo sa third tool na and ito yung pinaka-last na topic natin, guys. So hopefully in 15 minutes tapos na tayo. Guys, kung nagandahan kayo sa page, nagandahan kayo sa chatbot, mas lalo kayo dapat Magandahan and ma-excite sa third tool na to. Kasi ito talaga yung magdadala ng sobrang daming customer sa iyo. Ito na talaga guys. And kung potential lang naman ito talaga. So ito yung ito kaya ini-emphasize ko to kasi guys ito, kahit may page ka, kahit may chatbot ka, kung walang taong nakakita ng ng page and chatbot mo, wala din, 'di ba? Kung walang taong pumupunta sa page mo, wala din. That's why sobrang importante ng third tool na to. Kasi ito ang tool na magdadala ng million-million na tao sa binibenta mo. That's why kung kung ma-master mo tong third tool na to guys, ang laki ng pede ang laki ng potential income mo. Okay. <clears throat> so, alam niyo naman na siguro ano yung boosting, And and yung ads, 'di ba, yung may mga may mga lumilitaw na sponsored, 'yun yung mga post guys sa Facebook na naka-ads. And I think hindi ko na e detail para mas mabilis tayo. So, guys, ang ads Parang, parang similar lang sa TV, yung advertisement sa TV, kailangan natin magbayad. Kanino? Kailangan natin magbayad kay Facebook para ma-run yung ads natin. So ano ba yung normal na ni na ads? Normally, mga pinopos natin sa page natin, pwede natin gawin yan na ads. Kailangan lang natin magbayad and mag-set up sa Facebook through yung, yung Facebook ads na platform ni Facebook or ni Meta na ngayon, si Meta. Okay. Okay, so uh, mukhang hindi naabutan ni Sir yung prerequisites So, sir, balikan mo mamaya, tinuro ko dito, wag kayong mag-setup kung bagong seller ka man and hindi mo pa nagawa yung 14 days na organic marketing, huwag muna kayong mag-setup ng tools. And also, sabi ko nga kanina, kung hindi ka mag ng ads, huwag na lang kayong mag-setup ng tools kasi sayang. So, pwede mong balikan to later on, sir, yung sinabi ko nung una about sa prerequisites bago kayong mag up ng tools. Okay, so tanang replyin ko lang din si Ma'am Nora. Ma'am Nora, ano pa ibig sabihin experience in the dashboard? months lang pwede gumamit ng tools. Ma'am, uh, yung tools natin is good for three months as of now. So, 999 lang yan, Ma'am, 300 pesos per month. Actually, uh, yung 999, isang kain nyo lang siguro sa labas. <laughs> Pero, guys, if you want, if you want to have uh, dropshipping platform sa iba, magkano? nasa 3,000, 5,000, 10,000 per month. Ganon sa iba guys. And wala pang extensive training yon. Okay, so proceed lang tayo. so, sa, sa paggawa ng ads guys, basic lang din. Di ba meron tayo sa paggawa ng page kanina? So, gaga, so ganon lang din sa paggawa ng ads. Normally kasi, ang ginagawa nating post, yun din yung i-ads natin. So pag ka ng post, di ba, or ng page, ito yung mga consider mo. Yung, uh, yung product na pinili mo, yung problem, yung potential customer. Same din pag ka ng ads. Okay, so there are three types of Facebook ads na pwede mong gawin. Ang, ang common siguro na nakikita nyo guys is boosting. So siguro ang um, boosting, um, akala nyo okay na yun. Pero hindi yun yung, hindi yun yung ano, hindi yun yung best. It's either personal ads manager or business manager. Ito yung recommended namin na gamitin mo if mag ka ng ads. If yung gusto mo talagang kumita ng malaki, makabenta ng madami, ang personal ads manager and business manager ang aralin mo. Okay, so guys, nakita nyo na to kanina. 400 orders in one quarter. 144 orders in one month. Ito nung June, 11 to July to 76 orders, mga 3 weeks to. Sa isang araw, naka, ay 2 and a half days, naka 16 orders ako. Medyo luma kasi ito na, na page, di ko na delete pala. Okay, so guys, pag wala ang ads, hindi ko ito magagawa. <laughs> hindi ko talaga ito magagawa. Hindi ako makapagdala ng sobrang daming tao sa page ko. Pero dahil nag ako ng ads <coughs> through Facebook, kung sino yung tinarget ko na tao sa ads ko, dadalhin ni Facebook sa ads ko. Pero ito siguro yung ano, it ito i-clear ko na lang sa una pa lang. Guaranteed ba na makakabenta ka pag nag-ads ka? Hindi, guys. Walang guaranteed. Kung may nagsasabi sa inyo coach na pag sinabi, pag nag-ads ka, guaranteed may benta ka kayong maniwala guys ang ads gaya lang din yan ng ano di ba nung sa eleksyon di ba nag-ad si mga kandidato nakita mo yung ads binoto mo ba dahil nag-ad sila hindi naman di ba nanalo ba sila dahil nag-ad sila hindi ganun din sa ads sa Facebook ano yung purpose ano yung main purpose lang talaga ng ads ang ads guys dadalhin lahat ng tina-target mo na audience sa page mo and ipapakita yung binebenta mo. Pero it's not guaranteed na bibili sila. Ano yung maggagaranti na bibili sila? That's why sabi ko sa inyo, sobrang importante pa din na alam mo yung fundamentals of selling, yung organic. Kasi, hindi lahat automated bibili. So, meron yung kagaya nung sa akin, automated, bibili syempre. Pero hindi yun agad-agad. So, ito, may bibili sila sa'yo pag, ano yung mga considerations para bumili sila? Tama yung sales process mo. Okay yung pagkakaset up mo ng chatbot mo, marunong ka sumagot. Pag may mga tanong sila or objection sila, marunong ka mag-close ng buyer. And, Another another consideration, another factor is maganda yung offer mo, maganda yung binebenta mo. Kung kung yung binebenta mo hindi pala relevant sa pumasok na tao, hindi yun bibili sa iyo. 'Di ba? Diba? ang hinahanap natin mga lalaki na na ano na age 40 and above. Ang pumasok na audience sa iyo babae. Bibili ba siya sa Buscopy? Di ba? Hindi. So, hindi guaranteed. Ito lang yung main point dito. Hindi guaranteed na makakabenta ka. Pero, if you know, if you mastered yung ads, you, yung potential na mabenta is sobrang dami. So, imagine, magagawa nyo ba yung 100 orders na ginagawa ko ngayon na hindi kayo mag-ads? Most likely hindi, di ba? Pero yun nga, dahil more or less may alam na ako sa ads, nagagawa ko yun. Nagagawa ko yung 144 orders. And actually, kasi hindi ko pa na-reach yung ceiling. Kasi hindi ko pa talaga ginagawa na full-time yung selling. Hindi ko, hindi ko pa talaga sinasagad yung gastos. So, uh, okay, tuloy na natin. Para <laughs> mga 10 minutes na lang siguro. So, guys, sabi ko nga may bayad ang ads. Magkano it depends on your budget. So wala talagang sina, wala talagang fix na pag naggumastos ako ng 1,000 makakabenta ako ng 5. Walang ganon. Uh, para siyang stocks, volatile or moving yung ano natin, yung cost of ads natin. Para din siyang ano, um, uh, naapektuhan din siya ng supply and demand. Kung marami nag-ads, mahal ang ads. Kung ang nag-ads, mura ang pag-ads. Ganon. Ngayong fourth quarter of the year, mahal ang pag ng ads kasi sobrang dami ang nagbebenta ngayon kasi sobrang daming tao ang may pera ngayon. So fourth quarter guys, lahat ng mga nag e commerce lahat ng nag-online selling, generally gumagas sila ng million-million every fourth quarter of the year kasi ito yung pinakamaraming benta for the rest of the year. Yung benta daw sa fourth quarter, mas marami pa sa benta sa buong taon for the rest of the, the rest of the months of the year so that's why sobrang dami na ads okay so bigyan ko lang kayo ng sample magkano ba yung potential na pwede nyong gastos yung gastos sa gitain pag nagrun kayo ng ads so sample tayo compute compute tayo ngayon <clears throat> so sample halimbawa nagbenta ka ng Santi barley powder so ginamit ko dito old price pa guys ha? so ang Santi barley powder SRP dito nakalagay is 1950 So, paano pag nagbenta ka, magkano yung potential kikitain mo? So, ito, compute tayo, is pag wala pa tayong, hindi pa tayo nag ng ads. <coughs> okay, so, guys, I would like to introduce to you another role sa TWC. So, di ba seller kayo yung mga 999? Later on, you can upgrade to distributor. So, another role dito sa TWC is a distributor. Ano yung main difference? Uh, malaki yung difference, guys, actually. Ang seller, ang pwede niyang gawin is magbenta lang. Ang distributor, ang pwede niyang gawin is magbenta, magkuha ng distributor, magkuha ng seller. Yun yung pwede niyang gawin. Tatlo, pwede silang kumuha, magbenta, pwede silang kumuha ng sellers nila para sila na lang yung magbenta. Pwede din silang kumuha ng mga distributor na gaya nila. Yun yung pwede gawin ng distributor. And ang basic na difference nila pag sa selling naman, ang seller, nasa 20% more or less yung discount nyo, di ba, pag nagbebenta kayo, ang distributor, nasa 30%. <clears throat> okay, so yun guys, yung, yung bago sa mga bagong seller natin just for you to know, may distributor role tayo sa TWC which you can upgrade later on. Okay, seller. Um, nagbenta ka, nag-ads ka. Ay, ito, hindi ka pa nag-ads sa itong sample ko. So, halimbawa, hindi ka pa nag-ads ngayon. Nakita niyo ba yung numbers? I-ano ko lang yung mukha ko siguro. Paano ba? Para mas malaki yung makita niyo. Teka, ay ayos ko lang yung screen. Ano ba yung nasa... Ah, ito, ay matatakpan yung ano. Ito ba? <coughs> Paano ba yung maliit lang? Ito mas maliit ata. Okay. Ay, hindi. Ba? Okay, ito na nga lang. Okay, yun lang, same lang. Okay, guys, so ito itong sa seller, makita nyo, So, alimba, 1,950, di ba? Yung SRP. So, i may buyer kayo. O, kailangan nyo pang i-ship. So, chinarge nyo din yung shipping sa kanya. So, magkano yung pwede mong kitain bilang seller? So, ang aabutin nun, 2,110 para sa buyer mo. And then, magkano discount ng sell ng seller nasa 20%. So ang maging lalabas yun is 1560 sa iyo yung Uh, barley juice powder. And then ito, ibas din natin yung shipping fee. So ang seller's profit, pag nakabenta ka ng one barley juice powder, is 390 pesos para sa'yo. So yun yung profit ni seller. Pero dito, makita nyo sa baba, meron pang sponsor's profit. So sa lahat ng mga, nag, mga distributor dito, yung mga sponsor nyo na sa mga sellers, meron silang share sa bawat benta nyo. So sa inyo, yung 20%, yung remaining sa kanila, di ba 30% sa kanila? Yung remaining sa kanila, less yung transaction fee, itong Mercatus fee na 78, mapupunta sa kanila is 117 pesos. So kahit hindi sila magbenta guys, yung mga distributor, kikita sila. Basta nagbebenta ang sellers nila. So may share sila parate. <coughs> Pero halimbawa, ang distributor naman ang nagbenta. Same product. So ang magiging profit ni distributor guys is 507 pesos. So malaki, 'di ba? Mas malaki 'yung profit nila pag sila ang nagbebenta. That's why kung kung ikaw guys, kung papipiliin ka, kung gusto mong gawin 'to long term. Ani mas maganda magbenta ka as seller or magbenta ka as distributor. Siyempre, mas malaki 'yung kita, 'di ba, as distributor. <coughs> so later on you will know about how to upgrade as distributor. Okay. So ito, wala pang ads. Remember, 390 ang profit ni seller. Ito naman, distributor, 507. Remember that. Okay. So, nag <coughs> So halimbawa ngayon after 2 weeks nagtry ka mag-ads kaya ako mag-test nga ako araling ko pa ano So uh, nakabenta ka gumastos ka ng 250, alibang na gumastos ka na ng 250 sa ads, nakabenta ka isa. Magkano ang profit mo? So 'di ba ito is pag wala kang ads, 390 bilang seller, dito as distributor 507. Pag nag-ads ka and gumastos ka ng 250 pesos, magkano ang profit mo? So Remember, yung 390, ibawas mo yung binayad mo sa ads. So, magbabayad ka kasi kay Facebook ng 250 para sa ads, di ba? So, 390 less 250. Ay, guys, ay, Sir Ronald, baka yung internet mo yan. Guys, prosend daw, sabi ni Sir Ronald. Prosend daw yung screen. Sir, baka refresh mo yung internet mo. I think okay naman. Okay naman sa iba. Sir Ronald, i-refresh mo lang yung internet mo. Okay, so guys, ito 14090 less 1 less 250, 'di ba, binayad mo sa ads. 140 na lang ang kikitain mo bilang seller. At least may kita ka pa din, 'di ba? Nag-ads ka, may kita ka pa din. Si distributor naman, 'di ba, 507, ibawas natin, nag siya sa ads, less 250, ang distributor ang profit pa din niya is 257. Mas malaki pa din talaga ang profit ng distributor so expectation guys, an expectation. Pag ikaw, baguhan ka, expect mo mga 1 to 2 months, maaring may benta ka, maaring wala sa ads. Kasi, di ba, ako na yung example, di ba? Sa third month talaga ako kumita sa ads. Nag-ads din ako guys, dati yung sinabi kong kumita ako ng 6 digits. Nag-ads din ako that time. So, normally, expect ko, first month mo, hindi ka pa marunong magsagot-sagot, hindi ka pa marunong mag-close ng benta. So, ma mataas pa yung ad cost mo. Pero ito yung, ito yung maganda. overtime time, di ba gagaling ka magbenta? Over time, gagaling ka din mag ng ads. Ano yung expectation? Kung magkano yung nagagastos mo dati para makabenta, bababa yan overtime di ba? Tama? Kasi, gagaling ka. Lahat tayo, guys, gagaling. Imagine naman, gawin mo yung yung pag pag -a ads pagbebenta, araw-araw. After 1 to 2 months, sure ako, gagaling ka sa pagbebenta and pag-run ng ads. So, alimbawa sa 3rd month mo, uy, bumaba na yung ad cost per sale mo. Baka, after 3 months, nagiging $100. Sa 100 pa lang, nakakabenta ka na ng isa. So, di ba 390 yung walang ads? Ngayon, 100 na lang yung binabayad mo sa ads, kada benta. Bawas natin. 390 less 100, may 290 profit ka na bilang seller. Bilang distributor naman, 507 less 100. May 407 ka bilang distributor. Ang laki, di ba? So, paano pag ngayon, 10 pa lang nabibenta mo per month? Gusto mo gawin, gawin mo 100 per month. 100 orders na per month. <coughs> so, guys, after 3 months, ito yung suggestion. Pag bumaba na yung ad cost per sale mo and gumaling ka na mag ng ads, mag-close ng sale, ang gagawin mo dapat is scale up. Ano yung scale up? Lalakihan mo na yung budget mo sa ads. Kung dati nalaka-benta ka, sampu lang per month, palakihin mo na kasi maganda na yung ads mo eh. Maganda na yung result ng ads mo. So, ano yung ano? Pwede mo nang scale up yung budget mo. So, kung nagbabudget ka dati, mga 1,000 lang per month, gawin mo 10,000 per month na ngayon. So, ito, ito guys, uh, sample natin. So, gusto ko lang ipakita sa inyo, magkano ba yung pwede mo nang kitain pag nakabenta na ka ng 100 orders per month. Okay. So, tingnan nyo to guys and compare natin. So, ngayon, alimbawa ngayon, after 3 months, alimbawa February na ngayon, February 2024, nakakabenta ka na 100 orders per month. Magkano na yung kikitain mo? So, di ba 390 less 100, 290. I-multiply mo sa 100 orders na nabenta mo sa isang buwan. Meron ka ng 29,000 profit. Pag naman distributor ka, 507 less 100, 407 pesos times 100 orders na nabibenta mo meron ka na 40,700 net profit. So imagine guys ako, di ba nakakabenta ako ng 100 plus orders per month? And distributor ako. So guys, yung 100 orders per month, actually guys, maliit pa yon Okay, tuloy ko lang ha, para hindi ma, moment, moment, ma ano yung sa momentum. Sagot tayo later on ng questions. Okay, so alimbawa, ginagawa mo to ng one year na. One year, two years na. Guys, after one to two years, I think kaya mo na magbenta 1,000 orders per month. So, magkano na yung potential na pwede mong kitain pag nakakabenta ka na? So, alibaba, two years, two years ka na dito sa TWC, marunong ka na sa ads, master mo na online selling, paano mag-close ng benta, nakakabenta ka na, 1,000 orders per month. Ito yung potential na kikitain mo na pag nagawa mo na yon. So, selling pa lang to guys sa selling pa lang yung pinapakita natin. Okay, so 290 times 1,000 orders na nabibenta mo bawat ban. 290,000 net profit. Laki no? Laki na. Ito naman, pag distributor ka magkano? 407 times 1,000 orders. Meron ka ng 407,000 net profit per month. Guys, pag malakihan ka na talaga, ang laki din ng income mo. <clears throat> Pero guys, itong hindi ko pinakita, 'di ba? Yang ang sabi ko kanina, sa bawat benta ng seller, may share pa si distributor. Paano? Pag itong distributor na 'to, meron pa siyang seller na sampu na nagbebenta ng 100 orders each. So imagine ito yung seller niya. May sampung seller siya na nakaka-1,000 orders per month. Ibig sabihin, si distributor may share pa siya na 117 pesos per order times 1,000 orders. May 117,000 pesos pa siya. Ay, nah, hindi pala sa baba. May 117,000 pa siya na share. So, idagdag mo siya sa nabibenta pa niya. So, 407 plus 117,000, meron siyang 524,000 net profit per month. So, ang question siguro dito ng iba, Coach Del, posible ba yung 1,000 orders na yan? Wala namang nakabenta ng 1,000 orders per month. Guys, sample ako sa inyo. So guys, ito mga e-commerce coaches to ha, na nagbebenta sa online, online business, online selling. Sample ako. Si ito si Coach Jeng, kilala siya sa mga nag-iikom. -e so ito nang benta niya ng isang araw, October 10, 2022. Sa isang araw, nakabenta siya ng 211 orders. Ito nga. Ay, saan ba yung... 211 orders sa isang araw. And guys, ang nabenta niya sa isang araw magkano? 1,076,541. Based dito guys, 211 isang araw. In one week, mabibenta niya yung 1,000 orders sa one week lang. Di ba? Okay. Another example guys, ito naman, 19 days. 1 August 1 to August 19. So 933 orders in 19 days. Magkano na benta niya? 6.5 million. So guys, itong pinapakita ko pala sa inyo is yung sa Ads Manager to ng Facebook. So ito, ito yung mga actual na nabenta nila gamit ang ads. And ito yung actual na nabentahan nila. So 933 orders, ang sales value noon 6.5 million pesos. So guys, kung i-compare pala yung sabi ko na 1,000 orders per month kanina, mababa pa pala yun. ba? Diba? Kasi in one week, kaya nung isa, one week lang, 1,000 orders. Yung isa, around 20 days siguro, 25 days, magagawa na niya yung 1,000 orders. So guys, posible din ito. And guys, note na Like ako, hindi ko pa ginagawa yung ano, nagwa 100 plus orders na ako in one month. Hindi ko pa minamaximize baga yung selling. Hindi ko pa siya ginagawa full time bagay So, sobrang posible to sa inyo. Okay, so uh, guys, uh, yun na yung last na part ng ads. So ang ganda ng, ng ads, di ba? And yun nga, ang laki ng potential ng ads, guys. Ang dami ng umaman dahil sa ads na yan. Ang dami nang nakabili ng bahay dahil sa ads na yan. Ang dami nang nakabili ng na sakyan dahil sa ads na yan. Ang dami nang nabago ng buhay dahil sa ads na yan. So marami, marami siguro kayo nakikita ngayon, mga coach, na yung maman, guys, nag a yung mga <laughs> Marami na yung nakita, guys, na nag a din dati. Okay? So, sagot tayo ng mga questions ngayon. Per sale po ba ang payment sa ads? Ah, hindi ma'am. Depende talaga yan sa ano. Pero isang measurement na pwede mong gamitin, marami kasing measurements sa Facebook. Ang isang pwede mong gamitin ng gastos mo is yung cost per purchase na tinatawag or per sale. Yun, yun yung ginamit ko. Pero maraming ibang metrics to measure magkano ginagastos mo. <coughs> Ito, nagtanong si Sir Manuel. Sir, kung distributor ba ako? Halimbawa, lifetime na po ba yon Sir, bas pag distributor ka, later on, actually, i-discuss ni Coach Ed tomorrow in more detail about distributorship. So guys, attend talaga kayo, 7pm. Kung gusto yung masagot itong mga tanong, like yung tanong ni Sir Manuel, mas detailed bukas, 7pm. Coach Ed will show you the... Ito mamaya, pakita ko sa isang slide natin. Pero yes, lifetime na siya as distributor ni TWC. And also, i-deregister ka din namin as distributor ni Sante. Yung mga tools lang natin, guys, yung need na, ano, kasi bakit? Yung mga tools kasi natin, guys, binabayaran namin yan. Nagbabayad kami ng website. Nagbabayad kami ng server. Nagbabayad kami ng tao para i-maintain yung mga websites natin, server natin, yung mga offices natin. Yun yung reason for the subscription for the tools. Pero lifetime may access ka na sa dashboard mo. Lifetime ka ng distributor. <coughs> uh, Sir Felix Berto, uh, hindi po. Lifetime na po na distributor kayo. May access kayo lifetime sa dashboard. Yung mga tools lang natin, like yung panel, sales panel later on, may subscription lang yun kasi need natin to maintain. So guys, magkano ba yung... Like sample natin isang website sa ClickFunnels.com yung website na ginagamit namin for sponsoring sellers, alam nyo magkano yon? Pag sa click panels ka nag-subscribe noon, nasa 5,000 per month. Imagine guys na pag dito, malilibre ka ng ilang buwan, I think 9 months, 6 to 9 months, libre yung paggamit mo sa mga websites. <coughs> magkano ba pag mag-CVTOR? Sir, Sir Christian, pwede mong uh, tanongin na ngayon si si sponsor mo, pero mas maganda bukas. Attend ka, 7 p.m. tomorrow. Sulit, sabi, medyo delayed ata yung panood ni Ma'am Lori, Lori, Lane. Pwede na dumercho mag-distributor? Yes, sir, pwede na. Tanongin mo lang ang sponsor mo. Sir, paano po ba makuha kinikita namin? sa so, meron tayong e-cash, sir, sa ano? So, pakita ko lang yung sa akin. So, sa dashboard natin, guys, sa e-cash, nandun lahat ng mga kinikita natin. So like ito sa akin, no? Oh, ito. Million, million. hundred <laughs> 300,000 plus na ganyan. Ito, yung balance ko ay nasa 36,000. Dito sa dashboard natin, guys, makita nyo yung income natin. Yung, ito, e-cash, ito yung parang wallet natin. Nandyan papasok lahat ng income. Okay, so guys, Ituloy ko lang yung kwento. So ano ba yung ano ba yung ano ang pinakita ko lang kasi sa inyo, nakita niyo siguro yung difference ng seller and distributor, di ba? Guys, ang pinakita ko lang sa inyo is difference in income in selling. There are actually more than 10 ways to earn pag distributor ka. Di ba? Sabi ko sa inyo, pwede ka magbenta as distributor. Pwede ka ring uh, kumuha ng seller para may share ka sa benta ng bawat seller mo pwede ka rin kumuha ng distributors later on. And because of that, dahil distributor ako ng TWC and in in-register din ako as distributor ni, ni Sante, once mag-distributor kayo, hindi lang ako kumita kay San get TWC, kumita din ako kay Sante. So, pakita ko lang sa inyo sample lang para may idea kayo later on about distributorship. Guys, <coughs> I'm ear earning ngayon peso and dollar earnings. So, nakita nyo ito, November 6 lang to, 2023, kumita ng 10,000 sa isang araw. Actually, monthly to, itong bonus na to is monthly. And kumikita din ako guys ng dollar. Ito yung may $30 ako noong November 1, may mga $149 na ako na naipon. Ano pa? Guys, ang highest income ko, uh, ito with Sante naman to ah ang highest income ko in, in one day is 26,887.50 bilang distributor. So guys, ito, imagine one day. One day ito ah, hindi ito one week or one month ah. One day income ko sa <coughs> something ito na side. So magkano na ba ko total? Nung, nung lumipat kami to San, uh, nakipag-partner kami with Sante nung 2021. Magkano na ba ang kinita ko with TWC and Sante? Guys, ito is yung nasa dashboard lang pero actually I earned more than yung nasa dashboard ko kasi nagbenta din ako ng on-hand, di ba? Pag may on-hand ako, binibenta ko, hindi na yung pumapasok sa dashboard na sa akin lang yon. So guys, my total income for the past two years with TWC and Sante is nagtototal na now ng 1,133,000. And 155 pesos and 92 cents as of today. So, kumita na ako ng 300,000 plus sa TWC dashboard ko. Sa Santay dashboard ko, kumita na ako ng 820,000 plus sa Santay. And hindi lang ako yung kumita dito. May mga accounts din yung members din yung anak ko. Yung yung know, sa wife ko, <coughs> mga pamilya ko, and syempre mga members ko, kumita na din. So, guys, ito, uh, later on, is it mag-distributor ka. You will know about this tomorrow, day three. So, guys, uh, that's the topic tonight. I will just add some some additional notes. So, guys, yung nasa Sellers Masterclass, huwag nyo lang itong daanan. Panoorin nyo lahat to kasi ang daming value na makukuha kayo dyan. Kung hindi ka maroon mag-seller, magbenta-benta, Meron tayo doon, selling fundamentals. Yung mga to, makikita nyo doon yung mga tinuturo ni ni Coach Don Soriano, may mga kinuha ko doon like yung unique selling proposition or USP, yung bundling, paano mag-bundle. Meron din tayo doon yung zero ad spend method. Di ba nakita nyo kanina yung buyer ko paulit-ulit bumibili? Up to four times nag-order siya, same product. Ano yung tawag doon? Nandyan yan sa zero ad spent method. Nandito din yan sa seller's masterclass. So that's why guys, panoorin nyo talaga lahat ng nandito. Kasi sabi ko nga, kung maggagawin mo yung business with limited knowledge, hindi ka, hindi ka makapagbenta effectively. Ang best is pag naaral mo na lahat ng need na aralin, sa ka magbenta, doon talaga totodo ang benta mo. So baka later on hindi uh, one month ka na dito hindi mo pa alam ano ba yung paano i-close yung buyer mo. Paano mag-close? Guys, nandiyan lahat 'yan sa training natin. That's why I, I urge you once matapos mo to, wag mo lang siyang panoorin ng one time. Ako pinanood ko pa ulit-ulit lahat ng nasa TWC University natin until maintindihan ko talaga. Kasi itong expectation, sa una, pag aalalin mo siya parang, parang hindi mo magets. And then uh, pe pag pero pag ina-apply mo na siya later on, pag ginawa mo na siya, and then babalikan mo yung training. Ah, ganun pala. Bakit kaya kaya ganun yung sinabi? Doon mo lang siya magagets pag na-apply mo na. Mas mapapadali na. And also guys, meron Google din. Pag may mga hindi kayo ma maintindihan talaga dito, you can Google it. Like yung many chat yung many chat, universal yan, nasa Google yan. Yung Facebook ads, nasa Google yan. <clears throat> yung paggawa ng Facebook page, nasa Google yan. Paano magbenta, nasa Google yan. Okay guys, so reminder, prerequisites. After this training, yung nagtanong kanina, ito na sir, yung requisites. wag niyong gagawin ang tools muna. wag kayong mag-shortcut. Marami nang gumawa niyan and marami hindi nagawa yung business kasi shortcut nila. Ayaw nilang aralin ayaw nilang gawin yung gaw, ayaw niyang gawin yung 14 day challenge para mag organic muna so guys reminder screenshot niyo na tong requirement bago niyo i-set up yung mga tools later on and guys if you really wanna do this long term attend kayo tomorrow if you wanna earn what I have earned dito if you wanna experience yung life changing na life-changing events na nangyari sa buhay ko. Baka later on, maging coach ka din dito. Baka later on, maging millionaire ka din dito. Attend ka tomorrow, Thursday, day 3, 3 p.m. And Coach Ed will show you yung TWC Automation System and paano siya kumita ng million-million during the pandemic. And and paano ako napasali din lahat lahat makikita tomorrow so attend kayo guys day 3 Thursday 7 pm and uh okay iwan ko na kayo sa mga closing quotations dito the best investment you can make is an investment in yourself the more you learn the more you'll earn guys ang nagsabi nandito is isa sa pinakamayamang tao sa mundo si Warren Buffet. i think hindi niyo naka-question niyo sinabi niya yung advice niya So, kailangan daw talaga na mag-aral tayo, mag-invest tayo sa sarili natin. Huwag sa pera lang. Kung pera lang, pag, pag una pa lang pera lang habol mo, mas mahirapan ka kumita ng malaki. Mas maganda na knowledge. Yung yung paano kumita ng malaki, yung aralin mo muna. Okay. Uh, also, guys, ensure you earn within the first three months. Kasi ito yung expectation. Pag nagtayo ka ba ng restaurant, hindi kumita ng tatlong buwan tingin mo itutuloy mo pa ba yung business na yon? Most likely hindi na, di ba? So that's why you do the same with ano, pag nagginawa mo na tong business, nag-open ka na ng restaurant, parang nag-open ka na ng restaurant mo, hindi ka dapat uh, yung parallax relax lang. Gagawin mo talaga dapat lahat para kumita ang business mo. Like yung sabi nga, like a restaurant. Pag inupon mong restaurant, pwede ba every other day ka lang mag-open ng restaurant? Pwede ba na isang oras lang bawat araw mo siya gagawin? Para, kikita pa ba yung restaurant mo pag gano'n? So, treat this online business like any other business. Seryosohin mo to. And I assure you, pag kumita ka within your first three months, more or less gagawin mo ito long term. Okay. Remind ko din sa mga hindi narinig to kanina, there's no such thing as easy money. Hindi ito walang gagawin. Kikita ka. Ito yung sinasabi namin pa natin dito. Uh, you learn, you earn. You learn first before you earn. And guys, basahin nyo to guys, basahin nyo to. Guys, expected pag gagawin nyo tong business na to, alam mo, magpo-post kayo na magbebenta kayo. Maraming sabi sa'yo, ay, Huwag mong gawin yan. Scam yan. Loko-loko lang yan. O hindi kakikita dyan. Guys, there will be haters pag gagawin mo to. There will be doubters. There will be non-believers. And minsan, pamilya mo pa yon. Nung, nung sinisimulan ko to, marami nag-doubt din eh. Sabi accountant ka, head of finance ka, i-give up mo yon para gawin yan. There were a lot of doubters dati guys. Pero, ikaw lang ang makapag-prove sa sarili mo kung magiging successful ka or hindi. So ito yung isipin mo guys. Be the person that will be proving them wrong. <coughs> Sorry guys, medyo ano, <coughs> naalala ko lang din kasi yung mga doubters ko dati minsan kapamilya, minsan mga ano. Guys, prove them wrong. Prove them na tama yung decision mo gawin itong business na to. Gawin mo ito, seryosohin mo. And I know, ibigay mo lang yung effort. Pag binibigay mo yung effort, ibabalik sa'yo lahat ng Panginoon natin. Yung effort na ginawa mo. Guys, thank you for attending tonight. And I hope na Uh, may value kayo nakuha tonight. Thanks a lot, guys, and I hope you will be also sharing yung mga natutunan nyo sa ibang tao later on. Okay, thank you, guys, and that's the end of my presentation, guys. All right. Thank you so much, Coach Wendell. All right. So medyo na, ano ako dun sa last message ni Coach Wendell. Parang ang lalim ng hugot no na. Okay. So ayun. Uh, no? So I hope na marami kayong natutunan sa webinar natin ngayong gabi with our coach here in Technoworld Creators as one of our e-com master dito. Actually, sobrang galing magbenta ni Coach Wendell. Kaya sabi ko sa inyo, uh, gawin nyo itong business natin and i-work out nyo. Kasi with the tools uh and trainings and this uh yun na nga sa tools pa lang guys sinasabi ko sa inyo sobrang sulit na nung uh, ibinigay na tulong nitong uh, opportunity na ginawa ng Techno world Creators sa resellers program po natin itong pinasok niyo na program which costs you 999 pesos okay alam niyo po ba gusto ko lang patotohanan yung sinabi ni coach Wendell sa atin Okay? So while uh, mag-attendance yung iba, okay, magsisend na lang muna ako ng attendance sa link natin sa mga nanonood sa YouTube. You will see that link that I send, m.twcako.com slash tools. That is our attendance link for tonight. Okay, so while you are clicking that link, okay, so I will be sharing you this, uh, itong screen ko lang no, in a while para katotohanan yung sinabi ni Coach Wendell kanina kung legit ba na sobrang sulit nung binayad niyo na subscription dito sa TechnoWorld Creators for 3 months, ang binayad niyo is only 999 pesos comparing it to other provider or services providing this type of uh, tools na ginagamit natin dito sa TechnoWorld Creators. Eto guys, if you are not familiar with Shopify, Shopify is a service provider that give uh, gives service to these individuals like you guys. If you want to start your own e-commerce dropshipping business online, ito po yung monthly na nababayaran ninyo. Okay? That's $24,000. Ito, it, it, nakasave ka na nga dito ng 25% kung babayaran mo siya yearly. Eh. Ito yung pag basic pa lang yan, $24. Uh, $24. Compare mo yan sa Philippine peso, magkano babayaran mo every month. Okay? Ito Shopify ito, okay? E-commerce store ito. And kami sa TWC, meron kayong, 'di ba? Meron kayong e-commerce store, yung yung sales funnel naman. Now talking about sales funnel, we are also providing you sales funnels. Actually, we are creating more sales funnels pa para sa inyo. Magkano binayad nyo? 999 pesos for 3 months. Comparing it to click funnels. Ito click funnels, guys. If you want to have your own Uh, sales funnel, gusto mo mag magkaroon ng sarili mong sales funnel, eto, basic plan, $127. Okay, comparing it, magkano ba binayad nyo sa TWC? $999 pesos, i-divide nyo in 3 months. Okay, that's only 333 pesos, no? Kung gusto nyo, okay, eto, kung gusto nyo kumuha ng, seg sabihin nyo, ah, hindi pala sulit, hindi totoo. Eto, mag-research kayo. Okay, patotohanan ko lang yung sinabi ni Coach Wendel. And not just that, the chatbot. Kung gusto nyo mag-hire ng professionals to create you a chatbot, eto sa Upwork, papakita ko lang sa inyo, baka sabihin nyo hindi totoo. Eto, $25 per hour yung sahod ng isang chatbot professional while here in TechnoWalt Creators, yung template na ibinigay namin sa inyo, ilang template yung binigay namin sa inyo ng libre kasama na sa binayad nyo na 999 pesos. So with these tools we provided you guys, no? At uh, uh, sa mga sa mga trainings, tulong itong boot camp natin, okay? Yun ang sinasabi ni Coach Wendell sa inyo, there might be a lot of challenges you will encounter along your journey doing this business. At the end of the day, kami sa TWC, kami na mga coaches, Coach Wendell, Coach Jim, who, who uh, accommodated this training that we have from the day one until right now. And this coming Thursday, we will be having our day three with Coach Ed Eronilia. Okay? Itong tulong na ibibigay namin sa inyo, guys, ito, kumbaga, priceless ito. Okay? Pati yung mga tools na ibibigay namin sa inyo. Ang hihingin lang namin sa inyo, okay? Ang hihingin lang namin sa inyo, tulungan nyo yung sarili nyo. Tulungan nyo yung sarili nyo na matutunan itong mga bagay-bagay na tinuturo namin sa inyo para ma-maximize nyo itong opportunity na ibinigay namin sa inyo. Alright? So thank you so much for having us. And again, don't forget this coming Thursday, we will be having our live, okay, with Coach Ed. And we will be discussing more on about our TWC automation tools. And for those who are asking about the opportunity dun sa distributorship program natin, kung gusto nyong malaman kung ano pang meron sa distributorship program natin, pag-uusapan natin 'yan this coming Thursday. Sabi nga ni Facebook user dito, legit na legit, okay? So yan po, so maraming salamat and make sure to get your attendance guys because that is part of our prerequisite uh, requirement for the 14 days challenge. And if ever the link will not work for you, okay? Please message our page sa TWC or yung Technowall Creators. Nag-broadcast ako kanina if nakatanggap kayo ng invitation natin. Pag message kayo doon, type nyo lang yung keyword na help. Okay, type nyo yung keyword na help and punta kayo doon sa attendance natin and make sure to get your attendance before 12 midnight ngayong gabi para ma-count yung attendance nyo tonight. Alright, so that's it. Thank you so much for having us. Once again, this is Coach Jay together with Coach Wendell and see you sa mga next upcoming webinar natin. So that's it. Thank you so much for having us. We will end this webinar in 5, 4, 3, 2, 1. Good night guys and God bless. You. Ingat po kayo. Bye-bye.